Hi guys, it's me, Leah, your girl. For today's video, ayan, someone asked me kung paano ba daw gumawa ng YouTube channel. So maganda na, napag-isip ko na magandang content yon. So today, dahil marami sa atin ang aspiring YouTuber or vlogger, gagawa tayo ng YouTube channel. Pero ano lang to, sample lang to, okay? Step by step tayo. Bago tayo gumawa ng YouTube channel, siguraduhin meron tayong internet connection or wifi or data. Ayan. Tapos, meron din kayong email. Kung wala naman, kung hindi nyo alam kung paano gumawa ng email, so, ngayon, i-share ko dun sa inyo. Okay? So, dito ko na lang ilalagay yung screen ko. Sabayan niyo ako, okay? Sorry guys kung medyo matamlay ako Ito na naman tayo kapag nauulan nun. Share ko lang naman. Okay, ayan na, nandiyan na yung screen ko. Let's go with my Gmail up. With the Gmail up. So, ayun. Add another account. So, ayan. Pilitin nyo lang yan. Tapos, Google. Dahil Google na yung ginagamit natin talaga. And then, after that, diba meron dito email or phone. See tayo, create account. Ito, ayan, create account for myself, of course. It's up to you First name, Juan. Next, Dela Cruz. Next. So, sundan nyo lang yan Day. Go na lang kayo. Ako yung birthday ko na lang. December 5, 2001. Gender. Male na lang kasi 1 Okay, next. Username. Okay, dito na tayo. 1_ Kayo na bahala gumawa ng username nyo. EAAASSSYYYY. 1, 2, 3, 4. Yes, I am. Skip na lang natin. Okay? Next. I agree. I strongly agree. So, next na tayong process. So, nakagawa na tayo ng email account. So, basically, kailangan talaga yun sa buhay ang email. Kasi, alam mo, pag mag-ano ka, bago tayo doon. So, ayan na, nabuksan ko na. Nandun para tayo sa email natin. Pero may na-add na siyang account. Ayan. You have finished! Doon na tayo sa YouTube. Let's go! Hey! Hey! Boom! Okay? Okay. Clear ba? Clear? So, ayan. Your channel. Pindutin lang natin ang Leah Domingo account na yun. And then, Juan de la Cruz. No channel yet, pero ulitin natin. So, yan. Punta ulit na tayo sa kilid. Yung sa may icon. Diyan. Banda dyan. Tapos, your channel. Tapos, ayan. Use YouTube as Juan de la Cruz. Yan. It's up to you guys kung ano gagamitin yung kung ano gagamitin yung name. Ayan. Okay na yan, Juan de la Cruz. So, create channel. Pwede yung baguhin yan. Bawa kasi yung akin kasi hindi ko na pinalitan Para may, talagang signature ko yung Leah Domingo. Okay? Tapos, may iba naman na pinapalitan nila. Leah TV, ganun. Leah's Vlog, ganun. Pero ito, Juan de la Cruz, name na lang din. So, create a video, ayun na. Meron ka ng channel. Meron kayong channel, guys. Meron kayong channel. So, that's actually easy. Alright. So, pag-upunta naman tayo sa para makita nyo in general word, magmukhang desktop. Alam nyo na siguro yun. Pero sa mga hindi pa nakakaalam, sa mga hindi techie, sa mga hindi techie. So, ayun. Pwede kang gawin to. Okay? Sundan nyo lang ako.
sa gagawin ko. So, para makita nyo, kasi yung iba curious kung ano itsura. If ever man na gusto nyo makita yung channel nyo na pa-desktop style, pwede nyo itong gamitin. Ayan, pinutin nyo lang yung desktop site. Okay? Ayan na. That's it. Kung paano mag-upload sa YouTube, paano naman yun, Ate Leah. So, dun na tayo sa mismong YouTube application. Ito. Kung makikita nyo yan, pagkabungad pa lang ng channel nyo, merong parang video, ay camera. Ito, yan. Ito, ito. Diyan lang. Tapos, kailangan talaga may internet para makapag-upload kayo ng videos nyo. Okay? Thank you for watching, everyone. So, that's it. See you on my next vlog. Shout out to kanina? Kala kayo sino siya shout out. Shout out to my brother. Yeah. So, shout out to you, bro. Kasama ko siya lagi dito. So, thank you for watching, everyone. I hope you guys all learned something today. God bless everyone. Don't forget to like, subscribe, and turn on your notification bell for more updates and for more upcoming videos. And for shout out, yun. Nakakalimutan na kasi natin yun eh. Hindi natin masyado recognize yung mga sumusuporta, kaya ayan. Hit nyo lang yung notification bell para ma-notified ako kung sino yung isa-shout out ko na, okay? See you in my next vlog. Bye-bye! Leah, para sa Senado. Ayoko na. Uy, mag-ano ka? Ay. Uy. Yan.